Sakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsway. Sa headlines kan mga barata, pamilya kang delivery rider na nabadil sa barangay San Felipe, siyudad kang Naga. Nagahalat nin tabang hali sa pamilya kang sospek. Duwang pulis na nagpapatrolya sa Was Albay, pinagbabadil, gadan, saro sa duwang sospek na aresto, awol na soldados. Grade 11 student na babae, arestado sa pagpabakalin pinaalang na dahon ng marijuana sa Magaraw, Camarines Sur. Mga magiging parte kang Naga College Foundation, College of Teachers Education, maugmang pinagahalat kan faculty and staff. Diyos marhay ng hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako, si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatud, Bareta. Mrs. kan delivery rider na naging biktima ng shooting incident sa barangay San Felipe, siyudad ng Naga, kang nakalis na simana, naglalaom ng tabang hali sa pamilya kang nagadan na suspek. Aramot ang kumpletong detalye sa report ni Melvin Machado. Panunin pagmundo ang namamatian ni Lourdes Vargas mientras sa pinaghihiling ang saying agom na si Ryan nang unyang pinagbibilaran na sa barangay Balagbag, Milaor, Camarines Sur. Si Ryan ang nabadil kang pinagtutok ng sospek na si Eric Sison kanakalis sa Webes sa Lumeda Subdivision, barangay San Felipe, siyudad kang Naga, na mal-deliver malangkutan ng package sa residensya kang sospek. De pinaguhuna ni Lourdes ng pagiging malambing, maugma asin pakugus-kugus sa iyan ni Ryan, iyuna ang huri nindang aldaw na pag-iibahan. Sabi niya, pag ako ngayon nagagalit, talbong na lang ngayon ito po. Tapos yung parpugos po ako, aluyod, tapos nagbalik pa po, magpugos na naman. Tapos doon po sa mga kairibanan niyo po, duman sa harong, sa tarayas po. Nagparababay pa po dayan, sige pa po, daang bayli-bayli, ugmahon pa po siya, na habang nagbababay. Kasi nagparang po si, aki ko pong matuana. Papa, maduman na po ko. Tama pa, eskwelanta, nagpa-practice man po. Kaya, para po sa moving up. Kaya, sige na, galingan mo na lagi sa school. Alam niyo naman po, naday na po nag-school kasi po nagpa-practice lang naman. Galingan mo lagi na, kabait ka na ka. Ano po kaya, parang po ba Nagaro po, na-sense ko man po to, nagaro may something, sabi po ang paano niya. Sulamente hagad na lang ni Lourdes sa pamilya kang sospek na nakabadil sa saying agom na matabangan sila sa gastoson sa pagpapalubong asintabang pinansyal sa sayang mga aki na saradit pa. Balik po, minsan himin na lang po, dumating sa pamilya po, nagbalik po sa agom ko po. Na, di na po kami maano kung kaso po kasi ganda na din po si nakabadil. Ang ko lang po, tabangan lang po kami burial assistance po sa mga aki ko po, sa radit po po ang mga aki ko. Agong ko na lang po, nagtatrabaho sa radit po po. Yun lang po yan, mga financial assistance po. Yung man lang po yan, ang lamag po po sa pamilya po, ang nakapagid. Kanakali sa Sabado ginibuman sumot ang autopsy sa bangkay ni Ryan. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, day pangani nilulubong si Police Corporal Ronnie Riveriza Jr. na nabadil digdi sa siyudad ng Naga, duwang pulis na miyembros man kan UAS Municipal Police Station ang binadil kan Subanggi mientras na nagpapatrolya sa barangay Ilaor Sur, UAS Albay. Ang duwang biktimang pinagbisto na sinda Police Chief Master Sergeant Joseph Ostanal asin si Police Corporal Jeffrey Riveriza. Naaresto man ang mga suspek sa inilatag na checkpoint sa Pulanggi Albay asin pinagbisto ang mga ini na sinda Richard Bunaobra asin Fernan Regala Herdinil na sarong awol na miyembro kan Philippine Army asin dating nakadistino sa 65th Infantry Battalion na yaon nakadeploy sa Marawi City. Pagmundo asin pagkaanggot ang namamatayan ngunyan kan PNP Bicol sa nasabing pangyayari mantang nagpaabot naman nin pakikidumamay si Police Brigadier General Ubingke sa pamilya kan mga nagadan na pulis. Padagos sa mga bareta, babaeng senior high school student arestado kan Magaraw PNP sa pagpabakal subot nin dahon kan marijuana. Ang detalye sa report ni Melvin Machado.
4.040 grams in pinaalang na downin marijuana na may dangerous drugs board value na 480 hasta 500 pesos ang nakumpiskar sa sarong 18 anyos na babaeng senior high school student asin residente kang Bumbon, Camarines Sur sa ginibong anti-drug buy-bust operation kan Magaraw Municipal Police Station kang nakalihis na Sabado. Susugi Police Captain Monica Sanuan, Chief of Police kan Magaraw PNP, nagkondusir mo na sinda ning surveillance bago ninda na aresto ang suspitsado. July 8, nagsagawa po tayo ng buy-bust operation dito sa isa sa drug personality na namomonitor natin. Nagkakaedad lang po to ng 18 years old, babae po. Siya po ay ang tinitrade po niya ay marijuana po. So may mga surveillance po tayong isinagawa prior po tayo nagsagawa ng operation, and then napag-alaman po natin na ito po ay nagbebenta ng illegal na pinagbabawal na marijuana. Sa pag-imbestigar kang Magaraw PNP, kapwa estudyante subot ang pinapabakalan in dahonin marijuana kang suspect na sa impormasyon kang sa mga magurang bihirang maglaog sa klase. Minsan po sa estudyante pa. So ito pong na-aresto natin ay estudyante rin po. Opo. Pero lately pala po, napag-alaman natin doon sa magulang, nung nakausap natin yung magulang, ay hindi po regular na po mapasok po sa school. Mientras tanto, dahil man kabali sa drug watch list kan Magaraw PNP, asin bako man drug surrendery ang grade 11 student na suspitsado. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, liderato kan PNP sa Magaraw, Camarines Sur, porsigido na mamantinir ang pagiging drug-cleared municipality. Ang detalye sa report ni Mark Mendoza. Sa pagkakaaresto kan sarong suspek sa pagpabakal ng pinaalang na downin marijuana sa Banwaanin Magaraw, Camarines Sur, patunay sa nasubot idi kan pagmaigot kan Magaraw Municipal Police Station na sa indang mamantinir ang pagiging drug-cleared municipality. 15 barangay kan nasabing banwaan ang mahigot subuot na pinagmomonitor kan PNP katuwang ang mga opisyalis kan barangay. Susog ki Police Captain Monica San Juan kung igwasindang namomonitor na aktibidad sa illegal na droga, nagkukondusir sinda ng surveillance bago ang aktual na operasyon. Ang bayan po ng Magaraw is drug-cleared municipality na. Kaya nga po isa yan sa ating masusi na binabantayan na para po masustain natin yung pagiging isang drug-cleared municipality, and ang mga barangay po natin ay binabantayan po natin yung ating banwaan na hanggat maaari po wala na po tayong mga person o mga individual na ma-involve po sa illegal na droga dito sa bayan ng Magaraw. Kaya kapag may namomonitor po tayo, nagsasagawa po tayo ng mga surveillance, and kapag ito po confirm natin at na confirm natin, may mga ebidensya po tayo, ay nagsasagawa po tayo ng operation. Para kay Police Captain San Juan, mayong pagkakaiba ang kampanya para maging drug-cleared asin ang pagmantinir bilang drug-cleared municipality. Sa gabu-subuot na drug surrenderies ang ibinabali nila sa mga aktibidad. Para sa akin, pareho lang. Kasi doon po sa proseso na tayo po is magsasagawa ng mga recovery wellness program doon sa ating mga drug surrenderer, at least po identify natin sila, and ipinoprograma po natin na sila talaga ay hindi na ma-engage, hindi na bumalik. Wala naman pong pinagkaiba. Ganun pa rin naman po yung ginagawa natin, though tayo drug cleared na, yung atin pong mga drug surrenderer, ini-engage pa rin po natin sila. Nagkakaroon pa rin po tayo ng mga random drug testing para po ma-verify natin kung sila ba ay nagbabalik po. And nagkakaroon po tayo ng monitoring. Ang barangay po nagsasagawa ng barangay anti-drug abuse council meeting, mga activities po sa ating mga drug surrenderer para po patuloy natin silang mabantayan. Mark Mendoza para sa GNN TV 48 Naga, Newsbreak. Sa iba pang bareta, ginibuman kan sumaagong aga ang oath-taking ceremony kan mga opisyales kan Person with Disability Youth Association asin PWD Vendors Association na isinabay sa panglunes na flag raising ceremony kan mga empleyado asin opisyales kan lokal na gobyerno kang syudad ning Naga.
Susugman ki City Administrator Elmer Baldimoro, bako lang sarong simana ang aktibidad kan PWD sa syudad, imbis ini sarong bulan na gigibuhon. Kabali sa mga aktibidad iyo ang trade fair, mga training asin ang libreng kasal. Team for the 45th National Disability Prevention and Rehabilitation Week, Persons with Disability, Accessibility and Rights Towards a Sustainable Future where no one is left behind. Iyo man po pag itong katuyan ta na mayong mawawala ano. Na digdi po sa Naga, nagse-celebrate kita kang PWD month, bako lang week, kundi sarong bulan na selebrasyon para sa mga persons with disability. Sa iba pang bareta, tiwala sa sadiri, proper mindset as in pagpangaji. Ini ang bitbit kang archery team para maipuli ang kapangganahan sa National Prisaa 2023. Ang pinaka-goal po talaga kan sa Moyang team is makuha po ang goal every individual distance and sa team event. And especially po mag-champion po kami sa overall. Ang magiging challenge po sa akin is maninibago po ako since it is my first time na maglaro sa ibang lugar and sa pag-compete for higher level competition po. Ang pinagkaiba po ng training namin noon sa Regional Prisa is may day and time limit lang po since may klase pa po. While ngayon po sa National Prisa is meron na po kaming training concentration. Ngayon po, pigahandaan po kami ng mga taga-ibang lugar na alam nilang malakas ang Naga ngayon. Dahil nung nakaraang palarong Bicol, number 1 lead po ang Naga. Yung proper mindset, like, dahil magparapuyat kung ano si mga dapat mong gibuhon muna para dahil mo na siya isipon sa training. As a player po, sa kuya, ang ginigibo ko po, pag nasa training area po talaga ako, dahil po ako nag-iisip din kung ano-anong problema. Like, ang problema po sa akad, suhay po talaga siya pag nasa training area. Mo kaya sa archery, bago kami ma-start ng game, ma-pray talaga kami. And pag sako man, bago ako matumak sa range, mahiling muna ako sa taas kang langit, tapos mapigit. Tapos okay na, laban na. Ang lesson ko pong nakuha sa hindi po, yung pagtiwala po sa diri ko. Pag minsan po kaya, nalulumoral po ako, kumbaga, nawawara si focus ko po sa kawa. Tawag sa coach, kung anong sabihon kang coach, tubo dun lang, makakamaray manggirara ito sa to. Ang lesson po na natutunan ko noong Regional Prisa na i-continue ko ngayong National Prisa is yung pagkakaroon po ng trust sa sarili and magandang mindset during playing the game po. To all Bicolanos out there, I am encouraging you or inviting you to please support us and pray for us for our upcoming tournament in national, which is the National Prisaa in Zamboanga on July 13 to 19, 2023. To all Bicolanos out there, please support and pray for us for this upcoming National Prisaa that will be held at Zamboanga City. Sa gabos man ng mga Bicolano, lalo na sa mga player na arugme, na dahil man makuha or nakuha man sa national, padagos lang, disiplina manggirara. Sa pagbabalik kang news break, suspek sa pagpabakal subuot nin Shabu sa Barangay Mabolo, arestado. Yan asin iba pang mga bareta sa pagwelta kang GNN TV 48 Naga News Break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. News Break. Lemon Residences, your newest home of the champions and the metro. Open for daily, weekly, and monthly bookings. Located at Magsaysay Avenue, Naga City. And enjoy a sip of coffee and Septus meals at Tiger's Cafe, located at second level of Lemon Residences. Dream travel? Achieve yan sa Nagayon Travel and Tours. Enjoy a hassle-free travel with Nagayon Travel and Tours. Visit their office at NCF Annex Building, Magsaysay Avenue, Naga City, or call us 0966-486-0043.
At NCF Annex Building, there is the Tiger's Loft, a business center that first to offer a co-working space in Naga. Grow your business at the Tiger's Loft. Swim like a champion at NCF Training Pool. Avail their swimming lessons until the end of July at a very affordable rates. Contact Coach Joseph Tena at 0949-447-2792. Drive with confidence with NCF Driving School. Avail their theoretical driving course and practical driving course. For beginners, NCF Driving School is LTO accredited. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars o energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas, nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Want to build a bright future? Now is the perfect time. The Mariners Polytechnic Colleges Incorporated will surely make your dreams into a reality. Ahoy! And be one of us. Be part of the biggest private maritime institution that leads you to be globally competitive. Choose Mariners. Be one of us. Choose Mariners. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, 25,189,000 pesos na ang naitataong cash assistance kan Department of Social Welfare and Development sa mga residentes na apektado kan Bulkan Mayon sa irarom kan assistance to individual in crisis situation. Basado ini sa huring Dromic update kan DSWD Bicol, kasumpay kan aktibidad kan Bulkan Mayon. May 90,771,537 pesos and 92 centavos naman ang kabilugan na kantidad na ayuda ang naitao kan DSWD sa mga residentes duman sa Albay na padagos nagtitinir sa mga evacuation centers. Siniguro man kan DSWD na igwaman sindang mga naka-standby na food packs para ipang-ayuda sa mga apektadong residentes. Sa iba pang bareta, matapos ang pangbabadil sa duwang pulis sa Uwas Albay mentras nayaon sa pagpapatrolya, pinagirumdum ni Police Captain Monica San Juan, Chief of Police, kan Magaraw Municipal Police Station ang sa iyang mga personahe na maging maingat mentras na pinagigibo ang sa indang obligasyon siring kan pagresponde. Kay puan subuot na maging maingat sa pagpuli-hali sa trabaho asin paglaog sa istasyon o rual daw. Niremind po natin yung ating mga personnel na magdoble ingat po tayo sa pagsasagawa po ng mga responde at sa pagpapatrolya po natin, lalo po sa gabi. Kasi hindi po natin inaasahan ang mga pagkakataon at hindi po natin nakikita ang ating mga kalaban dahil sila po, kumbaga, may pagkakataon sila mag-cover. Kami mga in uniform, talagang identified kami agad. And then, kung kami pagpaplanuhan, talagang andun po, madali. Kaya, ang sa part na lang po namin ay doble ingat na lang po.
Sa iba pang police report, sarong plastic sachet nin subuot shabu ang nabakal kan mga operatiba hali sa Police Station number 5 sa kantidad na 500 pesos, mientras na duwang suway na plastic sachet nin subuot shabu na nagtitimbang nin 0.52 grams na nagkakantidad 3,536 pesos ang narecover sa suspect na si Manuel Niebres kang Zone 1 Barangay Mabolo, Syudad ni Naga. Ang anti-drug buy-bust operation kasubagong amay na pagkaaga ang pinanginotan kan Police Station 5, City Intelligence Unit, City Mobile Force Company, asin sa pakikipagkoordinar sa Philippine Drug Enforcement Agency, Bicol. Sa iba pang police report, 2 persona ang inaresto sa Banawaanin, Bato, Camarines Sur matapos na magpabakal nin badil sa operatiba kan Criminal Investigation and Detention Group saro digdi ang driver asin ang saro empleyado kan gobyerno. Na-recover kan mga otoridad ang sarong kalibre 45 pistol na may trademark Colt na may serial number 162628 na may sarong steel magazine. Nangyari ang pagpapabakal ni badil sa Barangay Agos, Bato, Camarines Sur, Kansuudmang, Domingo. Padagos sa mga bareta, Naga College Foundation College of Teachers Education, maugmang pinagahalat ang mga enrollees na magiging parte kan sa indang departamento ngunya na school year. Ang detalye sa report ni Junior Correspondent Karin K. Escaro. Customer number 55, please proceed to window 6. Sa katakod kang nagpapadagos na enrollment kang Naga College Foundation, ang College of Teachers Education handa naman iakomodar ang mga bagong enrollees asin gustong maging parte kan sa indang departamento. Sigon kay Onward Ognita, din kang seated, padagos indang nag-aako nin mga enrollees po on first year hasta fourth year. Kasalukuyan na kami po ay tumatanggap ng mga mag-i-enroll sa first year, second year, third year, or even fourth year. Dagdag pa niya, dakulman ang tig-o-offer na mga kurso sa College of Teachers Education. Well, we have 3 programs at the College of Teacher Education. First, we have this Bachelor of Elementary Education with the specialization in General Education. The second program we are offering is Bachelor of Secondary Education, major in English, Filipino, Social Studies, Science, and Mathematics. And our new program is the Bachelor of Physical Education. But aside from the 3 programs, we are also offering the Teacher Certificate Program for non-education graduates. Maugmamang tighiras ni Dean Ognita ang mga achievements na nakuakan sa indang departamento. Well, we are fortunate because last October 2022 licensure exam, we have 2 INSEANs who were in the top 10. One is top 8 in the person of JC Valencia, and then the top 10 in the person of Mr. Amiel Bernardo Agna. Aside from that, year 2022, Bachelor of Elementary Education of the College of Teacher Education was granted level 4 accredited status by PACOCOA. The only level 4 accredited status in the Bicol region. Nagtauman siya nin mensahe para sa mga bagong graduate kan senior high school. Inaanyayahan ko po ang lahat na senior high school na kagagraduate pa lang ngayong June o kaya ngayong July na bisitahin, pumunta ng Naga College Foundation at mag-enroll para kayo po ay mapasama sa magagaling na graduate ng College of Teacher Education na sa kasalukuyan ay umahawak ng matataas na posisyon sa DepEd. Karin K. Iscaro para sa GNN TV48 Naga, Newsbreak. Asin yan ang mga bidang baretang nakalapkan mas pinakusog na puwersa kang GNN TV48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw ni follow ang sa may official Facebook fanpage GNN TV48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod din mga baretang garantisadong nangingenot as sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, GNN TV48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini, ang GNN TV48 Naga Newsbreak. Kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.